5 to 6 lang. Pero wala pang milot. Wala. Wala pang nagtawas. Wala. Wala pa sa 5 years. First time siyang gagamutin ng magagamot. Pero sa doktor, wala naman sinabi. Sa medisina, wala rin. Wala tayong sakit. Pero ang nararamdaman mo lang, lagi siya parang manhid at mainit. Mainit. Mainit lang. Walang araw, walang oras. Opo. Basta kung kailan siya sinumpong. Wala kayong sakit sa puso. Wala. Sige ha. Salamat. Titingnan ko lang maigi ha. Para ano, naiintindihan, dinemo ko na kayo kanina ha. Sige. Salamat. Wala na. Kuminto na. Sige pa. Tapon ng tapon. Wala. Wala siya dyan sa loob ng katawan mo. Wala siya rito. Malayo. Huwag na natin tawagin. Malayong malayo. Basta malayo rito. Sobrang layo. Hindi siya masagap dito. Baka nasa iba. Baka nasa lugar mo siya. Tapon mo na lang yung iniwan niya sakit sa katawan mo. Wala. Yung araw niya, mawawala lahat ng sakit mo. Tapon, sige lahat. Lahat. Tapon. Sa araw na ito, gagaling ka. Yung nararamdaman mo, init sa paa mo, mawawala. Yung pawis na malagkit na lumalabas sa katawan mo, sa roots mo, yan yung mga sakit na nilagay niya sa buong katawan mo. Kitapon mo yan. Wala pang bumababa ang lamig kaya hindi pa kita mapahinto. Wala pa. Wala pang sinyalis ng Diyos sa langit. Tapon mo lang doon ng tapon. Mawawala yung sakit mo dyan. Yung paa mo, yung matagal mo ng sakit na... Naririnig mo ako, di ba? Mga ilang taon mo na sakit yan? 6 na taon. Sabi natin 6 years pa lang. Sige. Mawawala lahat yan. Yung pamamanid mo. Tapon mo lahat yung sakit ng katawan mo. Wala siya dyan. Wala siya dyan sa loob ng katawan mo. Hindi ko na siya pwedeng tawagin kasi wala siya dyan. Seselyuhan ko na lang to para hindi ka na niya makapasok sa loob ng katawan mo. Lahat yan mawawala. Pati yung pag-iinit ng mga paa mo, pati mga binti mo. Hindi yan sa bota na kuha. Kasi hindi nawawala yung init. Hindi naman ito gagalaw. Wala. Naliligo na siya sa sarili niyang tao. Gagaling yan. Sakit niya. Sa araw na ito. Sa araw na ito gagaling siya. Tapon mo pa? Tapon mo na yung tapon. Bigyan mo siya ng tubig. Ay, baso. Para makakuha. Panibagong baso niya. Mawawala lahat yung sakit mo. Masakit pa ba itong ano? Mainit? Hindi na masyado. Isipin mo kung ano pang hindi mo natatanggal dyan sa katawan mo. Yung 6 na taon mong sakit, gawa lang to ng mga hindi nakikita ng mga tao. Baga sa ano, mga elemento lang to. Mga elemento lang siya. Walang kulam ha, hindi ka kinukulam. Hindi ka kinukulam, ulitin ko, hindi ka kinukulam, hindi ka kinukulam. Wala rin nainggit sa'yo, wala rin nagdarasal sa'yo. Wala nagdarasal, wala nainggit, walang kumukulam sa'yo. Kung hindi, dala lang to ng mga elemento. Spirit lang, maitim lang pinakita ng Diyos sa shadow. Wala na akong makikita. Pag kusang uminto itong papel, wala na. Mga usog lang to ng mga elemento. Wala siya dyan sa katawan mo. Uminto yung init ng posporo kanina eh. Kung nagtuloy-tuloy yun, nandiyan sa loob ng katawan mo. Aso wala. Kasi, kung magtutuloy-tuloy yun, mawawalan ka ng malay sa ganun. Hindi na masakit, di ba? Hinto mo yung kamay mo, huwag kang didilat. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Pagpag mo to, ganun.
ng katawan mo. Malamig ba katawan mo? Hindi na mainit. Malamig na. Dumilat ka. Inumin mo to. Pusin mo yan. Sige. May gagawin lang ako. Sige. Huwag mo muna ipababa pa mo. Saglit lang. Isunod mo lang yung katawan mo. Straight lang. Atras. Kabila. Straight. Bagsak mo lang bigat. Bagsak mo lang. Ganga mo lang. Ako lang pala. Ganga mo lang. Hindi, ganga mo lang. Yun. Tumunog, di ba? Na-disconnect yung buto mo. Ibig sabihin, hindi nakapasok. Kaya lagi yan na umiinit. Narinig mo? Tumunog na malakas. D4. Upong general. Yan. Wala. Yan. Wala. Last. Atak pa. Straight. Wala na. Last. Sigurado. Five. Kanina malamig yung talampakan mo. Ngayon uminit na. Diba? Kabila. Yung pa. Last. Atras. Side. Side. Ganyan, side. Huwag mo masyadong bigatan. Ako lang. Meron lang akong yun, tumunog na. Kabila. Kabila. Bagsak pa rin. Bagsak. Sige, bigay mo. Natural lang. Relax. Kilala ko yan nung nagtitinda. Yan, kilala ko yan. Ay, hindi. Kilala ko nga siya. Yan. Parang nagpagamot na yun sa amin. Ah, hindi. Hindi pa. Kilala ko talaga yung mukha niya. Matagal na yan. Ay, hindi. Kala ko si ano. Dito rin yung nakatira eh. Nagtitinda rin siya ng pandesal. Yung may pinuntahan ako, asawa niya mamamatay na. Dinadasal na nga. Paano ko ito magagawa? Patay na. Makamig na pala. Okay. Tumayo ka. At tumano ka. Huwag mo na suotin yan, mamaya na. Maid lang yung talon. Oo, talon. Pa. Tapos yumuko ka. Yuko, ibuka mo konti pa mo. Hanggang kaya mo lang. Hindi, ang ibig sabihin yumuko ka para kang may abutin na ganyan. Sa balakang, kabila. Ibaba mo yung kamay mo. Iganyan mo. Kabila. Masakit. Straight. Upo ulit. Straight. Huwag sasandal. Upong ano, yung labas ng dibdib. Yan. Yan. Igangan mo lang leg mo. Huwag mo papakalaman. Sige lang, igangan mo pa. Igangan mo pa. Igangan mo pa. Yan, igangan mo lang. Sige. Higa. Kabila. Hinga na maayos. Kunti pa. Marito. Harap dyan. Straight. Kalahati po. Yan. Hindi, kalahati lang puwet. Yan. Straight ang katawan. Labas lagi yung dibdib. Yan. Lagas. Yan. Labas ang dibdib. Kabila. Tumunog na agad. Kita mo, nagtutunog na yung buto. Tayo. Lagay sa bato. Sige, straight. Gumalaw ng hangin sa lahat. Upo. Yeah. Saglit lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah. Tumayo ka ulit. Tapos igalaw mo yung mga balakang mo. Yeah, galaw. Straight. Tapos sipa mo yung mga paa mo. Kabila. Ano pakiramdam mo? Natanggal yata. Natanggal ba? Natanggal, di ba? Wala na pare. Wala na. May konting, may naipitan siya, may ipit na ugat. Kaya umuwi ako. Yung buto niya pa, may sumpong, may disconnect. Sabi sa'yo, sa araw nito, gagaling ka eh. Nagtanggal ako ng sapatos. Gagaling ka. Diba sinabi sa'yo, sa araw na ito, gagaling ka. Nawala na?
Naka-D4 ka na. Hindi na masakit. Ito kasi po yung dating Oo. pag parang mainit. Mainit. Ngayon, wala na. Ngayon, Nawala ng init. Sabi ko sa'yo, nausog ka lang. Hindi ka kinukulam. Walang nainggit sa'yo, mabait ka. Walang nagagalit sa kanya. Wala. Kung hindi, dala lang yan ng mga taong hindi nakikita ng mga mata. Mga elements lang yan, ha? Okay na, wala talaga sakit. Wala na. Salamat sa Diyos. Linis spiritual yan, pero tigak-tak pawis mo, no?